Aktibong nakikibahagi ang Land Transportation Office San Fernando Licensing Center o LTO-SFLC sa LTO Oplan Stop, Plate and Go na layuning mapabilis at mas mapaigting ang pamamahagi ng mga motorcycle plates, partikular sa mga motorsiklong may model year 2017. Ayon sa LTO-SFLC, ang mga motorsiklong wala pang plaka ay bibigyan ng bagong plaka, habang ang mga may lumang plaka naman ay papalitan ng bago nang walang bayad. Ang inisyatibong ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng pamumuno ni Department of Transportation o DOTR Secretary Attorney Giovanni Lopez, LTO Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II at Region 3 Director Ronnie Montejo. Noong October 4, 2025, sa pakikipag-ugnayan ng LTO-SFLC sa mga lokal na opisyal ng Barangay San Roque, Bitas sa Arayat at Barangay Anao sa Mexico, matagumpay na inulunsad ang Barangay Plate Distribution Caravan, kung saan mahigit na 900 motorcycle plates ang naipamahagi. Upang mas mapabilis pa ang proseso, nagsagawa rin ang tanggapan ng on-site plate distribution sa mismong opisina ng SFLC at Roadside Oplan Palit Plaka, kung saan ang mga kinatawa ng LTO sa pangunguna ni Chief Francis Peter Leasing, Officer in Charge, ay direktang lumalapit sa mga motorista upang mahikayat silang magpalit o kumuha ng kanilang bagong plaka. Salamat po. After 10 years po, ikaw ako nabigyan na akong plaka. Dahil po salamat kay LTO. Dahil po salamat kay Region 3 din Pampanga. Salamat kay pong maragol na karening membro officials dani po ng LTO Kapitolyo, lalo-lalo na po kayong direktor. Dakal salamat na linapit laki kami, kayong pong baryo palinlangan po kayo ng Bitas. Dakal po salamat. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, susuyo.